Hello guys, magandang tanghali po sa lahat. Nag-prito po ulit kami ng tilapia, tsaka tortang talong, tsaka naglaga po kami ng okra, tsaka corned beef na ano lang, ginisa. Sausawan po. May sausawan din po kami guys. Guys, bago tayo kumain guys, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa inyong binigay na blessing ngayong tanghali sa aming pagkainan. Maraming salamat po Lord. Amen. Sabay nyo na kami guys, kumain. Huwag na rin kami ng kamay guys, oh. Huwag na rin kami. Ito na guys. Ito guys, oh. Bagong pitas. Ayan ng ground beef. Sarap to guys. Ta. Kaya ng okra. Sige. Siya. Just tayo bili guys. Tilapia. Mga subo guys, para sa inyo. Ano ba? Okra. Sarap. Mga bata dyan, kumain ng okra. Sarap. Sili. Tubig din tayo.
Sarap guys. Kain pa tayo. Kanin. Hmm. Napadami naman tayong kanin to guys. Ang dami ng corned beef. Sarap yan guys. Tara. Ang laman guys oh. Sarap. Yeah. Bro. Okra guys. Sarap. Sarap. Ito. Ito. Kanin pa tayo guys. Buksin natin. Hati na tayo dito. Ay. Hindi na yan. Pang-pangit konti.
Busog na tayo guys. Tuloy pa tayo guys. Mm. Yan naman po. Yan naman yung tanghali. Naubos na naman guys. Naubos natin yung pagkain. Guys, huwag kalimutan mag-subscribe and like and share. Kaya maraming salamat guys sa inyong panonood palagi at sa inyong suporta. Bye bye guys. Thank you. Thank you for watching. Bye bye.